tila na napanam namin insik ka. Diyos ko, rin ako. At ayo pa nga tayo ko ito. Nagtaltala. Manang! At nadamag din at taltalado ka ka, no? Sino ti manang Berta ka nga yung aduwa? Siya. Ala, ipatalado man ato katulong mini. Di man amo no, bigla mo nga ko ha. Gurguri-gurmi ilata din nga bumabati guri-gurnan. Kaya tanlo nga lawas nga gurguri-gurin ne. Ni mami nga ato. Awa na pa. Ay, ikaw man dito ko na ata ng tag-isang damas basta. So kanya ya. Hindi mapansin ko manang Berta. Ito na Ay, nga. tika, tika. Tay sikatit patalado. Hindi mapansin ko manang Berta. Hamo nga ato'y bagbagin na gurigor. Ana. Ato'y mo baba na. Ako talaga napananaal ko yun. Siguro. Kita ay man manang Berta. Matanaga na kaya. Ikaw itong medyo ko naman. Mano nga bulan nga madi nakain inaw di balay kada nakalablaban ni. Kita ay ane. Lumlumtig ne. Kita manang ni lumlumtig. Api ka stamp. I-check up ko di kwa kini doktora nga kuha ko ripaspas. Normal mo kano dagito yung kwa na di ano di pulso ako nata. Pulso, dara, isbo. Awang masakit na. Nakakasiman niya, nagkakit. Iso ano, di matidugin. Kaskas tala, baba na Nakamantikod ini. dyan, mga nakamantikod. Ne? Tapos ay sabon nga taps. Agasan ti baba na inayon na ne. Kastala baba na idi ne. Ang adanak na panang galing nga, paspasyara. Di talang igid. Hinihilig igigid dati namin. Siguro ada bunton dyan na panam. Nusangkot. Ada na yun na ata. Wala, takati na may tarata. Adi pa ni baso, mga nakabaso. Adi pa yung mga baso. Tungko na ako. Sapay ni, kakaasi mo ni. Kamdanom ate, kamdanom. Napintas ti, agala ka danom si ka. Nabambano kami nga naglag. Painom pa na suda, alam ko yata na danumin, pakastin mo. Painom pa nata gligling itin ni. Kakaasap pa siya. Kakaasi mo ako yayami. Ag nervyosa si Kamari. Di kasano aglanginin ngayon ni Manang Berta. Gusto na kadungan na Alam po yung tubig ninyo. Stay ko na lang po sa inyo. Dili nga makabunggurin at ating problema, baba na. Sumunod. Nintaman. Kita talaga ni kasi lang madati bali nakikita yung nga pasien. Kita man Manang Berta. Silimin mo, silimin mo, silimin mo. Ito nito yan ang buo niya. Ako nagkatawa kami talagang Adala o bawal pa ato nagkatawa talaga medyo dumagat kilo. Sumit lang gaya. Kaya ginawa niya siguro mangka, ite. Madi. Baka dati mo? Kwenta latang padasin latang kuwan taladwan baka nakasalsara kung gato ko. Ano ko? Dati igdim na balon mi nga itlog tamo mi nga masapon. Tirang kami. Kasi lang medyo padadat sa hindi lang. Kaya dapat paparan na ngamin Pasti ka man, pasti ka. Kulang kiniluning nga nga mat adayo dili likod ti balay mita. Ado bunton. Hindi pala iyo. Oh, ado bunton ni 37 nga bunton. Kaya nga pa natin. Wow. Kitang pinlingit kayo. Wala sa mata ko ka. Nagkapon yung pingabalinda. Jepay ni barangay Suroko. Nagkaganda yung pakitang ko sa labag bagyo kay dati ko. Isang sanayin na ito yung makurkurang pinapampano. Tinamay da siguro di ka roba mi ato. Ang tagar ka man tatay, ganam kas pinami. Amo na gamakit ni. Baka Ipatong mo lang tani. Ikismot tani. Ikismot, ano ko ni. Isungin ka no anak ko. Tama ba Isungin ni na? baba na kibagbagajit ko ni. Ay sumba ka itlog mari. Ang sa umaganta itlog ka na. Kanta talaga, kiralag. Kidim talaga ka. Ang katawa at mabitang ating baso. Ay, ati, tundog ka nga po. Agilim ka. Ditada na awan nagpasula tinaramit kumet amin ang pagragsakam. Bata mo. Wala na ta. Napiksa ni Bertud nan sa ating mga. Ala? Sa bali dati ko na si Kane. Ala kayong. Napanan na nga palitan. Tinamanda ka. Mismo mo lang kagkadwang dati ko ng paspas siya. Diyos ko dahil ta. Aso no kadkadwa nga din am mo nga di makikita dahil ta kadkadwa magpaspas Ni, siya. nagadulan eh.
Napudo nga bakla na pintas mo ilang. Ay, bait ka. Nasunod nga may tikad-kadwang ngamin. Kaya may salang mo katulong di balay me. Sikalang mo. Kadong nagpupur gilikod. Mhm. Nagadang usok na ni. Ay, nagadunga-asok na gayam niya. May salang tikwate agas na mare. Ano agas na ata. Mga lakati baboy nga wanti pus na. Lapo, pag bibiro ka mati baboy nga wan ipos na ngay. Ay duwa ti magpilya. Nawan ipos na. Patayimon. Taba ka may balis kanyang tababa ng mo ina. Ko, sa bagay ka nga nga kami agpanik pada. Yung talaga daman na may days. Sila pagpapanam kay October ani nga tukak-tukak tawa mo. Di magkano? Manang bertag pa iso ay baboy. Pag birbiro kami ti baboy. Nawan ti ipos Yun na. may mati ni sa agas na. Amahan. Raman ang masamig pa inyong kanya. Nasa tayo mga agas kanya nata. Gusto mga gas? Sige, raman ang pa. Anaraman na, sika. Amo ka ko, amo namnam naman nga may diretso. Kasam itmit. Ay, sabi, para man mo kanya rin sa tayo makagas kanya na. Ura, tilmuni mo na kung mapaulan. Raman ang mamisan na. Tano Kita maagasan medyo ka. gilingit ka ni. Nagpaso. Ano sa mga nabingi kami natin katulog. Gusto nga ron, ipapatay kong salat na. Oo. Ano na kahit maagasan. Inom mo nga inumin. Tanong maigkat ba ito yun? Kitang kimagpukaw di puornan ni. Mag-alang. Naglangsi mo. Ay, talaga kasta itlog na ron. Anak ka pinag ko na mata lemon. O kinam tanga nga talaga. Doon ni Yellow tanga. So kadabgani katulong mo. Sige namin mo. Mama ng bla. Ramanam kanon tani na maagasan tababa mo. Naku, Diyos ko. Ano naman na? Awan. Ang dalong lata. Ano? Awa maririk na. May nagbaliw si kanina. Awani. Hindi puro na nag-agum-umundan. Wala naagasanin. Ala. Ang taman. Ayaw mo, mismo basi. Nag-uing pa nga ninyo, tinulunam. Nagbalik na tinulunam. Kitang tayo ma'am ani dara-dara. Ang dara-dara. Alam, piluso po ati. Gusto nga ako. Ano di kung kunak kanyan, ang paagas tang kang kuha pilipiluso mo. Mamati ka yung mga agas ta. Yan naman tayo, ma'am. Close open. Close open. Kitang ko din na kayo mong mapamawawang sa panuno natin, tama. Close open ka no? Di mamuti close open. Ikaw mati cross open. Si pati mo gin alaya. Sakit. Si pati biro pa nga. Ang kaskas naman kaniwa mo, lalo mabimbing na. Basta, adi lang smile lang ang normal. Ang kusipatin atay? Ha? Ang kusipatin? Damdaman naman. Damdaman. Makasipsipata nga mining tagtagirigi. Damdaman talaga nga. Tinadamang tayo. Kita mo, makasawa kay lima. Iyabkas mo lang tapin ang sipat mo kanya na talaga yung sulaagas natin eh. Kanya na. Oo, kwento. Apay kasi lumang miisti kasi ko So ata mabangaran mo sipati mo. Halila. Sipat mo yung bukas. Tagtagirigir. Iya sidig mo. Tarong pam. yes. Tumangtangkir ato ima. Kitam. Buray ka. Analim maingin. Awanin nila Wala. bulan. Pinminta sa tikatulong ko man. Oo, healthy money. Kaya kung Mr. Pejibok na niyo, straight na straight. Bakit kayo? Ay, singirin Ako rin katakwa. Kuna namin di ka roba. Mihan yung madildilawin di katulong ko kuna. Ta. Look po nyo di katulong ko kuna. Patayin na kayo dahil ito'y kuna. Ito So, nga. tadi nga rin din. Mabuti nga di ka roba. May paikid di kanyanan. At iso nga may kabit ipaagas ni. Magta na agasa man ang berta. Kaysa ka talaga nga berto. Talaga, talaga. So, nakapataan direct tidakto nga balay, babay ni tidagita bayaran nga 500 pesos. Ako nang ginamit ka. Ay, syempre, At ako lang. Kurak ka niya mo. Studyo plano kapatayin ka lakta ko man. Apa yun?
Kaya nagninan ni 500. Taga ano pati 500 tatang. Ilan din namin ko. Wala tawar naman ang ber. Kung pumitin mo na yung natatantad ka. Ada lipstick ko nagapo abro baka isulat ta kaya. Naka-lipstick ka na pala lipstick ko. Ugore ka sa. Kwarta ti kailangan na taga-panandan ko Taman niya. tayo ito, ugore ka kita ate kuha no apa nag-withdraw pa ilaing no kuha. No bigat no mano nagyan na ate kuha. Ugore ka kita. Ala. Ada mo 132,000. Ngim naka-hold ti bangko ngamin atong. Nagiti utang ko nga luglugan kada abono. Kung mo may kajitid mo. Ako ka tagkita iti man ang berta no nga tinagyan na iti pitata. Hindi ko aning kanyang ato ini. Ala. Kada mo tinagyan na nga kuwat 300 siguro. Kanyang ato ini pati pitata. Gata kasingti. Ay, buba na ano kasto. Ate, ni ay mare dati ko kanya may sabon nga pang papudaw. Ano man ala gusto na ati po daw ko. Ate, di katulong. Ay, katulong ko masapol na, masapol. Tas. Ada nga sabon ata. Pang pabasi. Ape kala man nagpinta ape nag-imas man ti ilanganan eh. At ang litak-taka Ano ate pang iigad-gagad-gad Wani gad na ta ang Tapos, bumasik no kuwang. Bubasi nga bubasi. Ay, sumalang nagraka bro pa na ato ikatwan ni, nasobra na ti. Isang araw, ni tinagan natin kibabas. Banglo ni. Ay, babaso. Babas. Babaso. Gusto man lang awang baba na ato ita puro ti, mutun ni. So, nagpinasan na yaya. Katangin ta ato yung yaya, inuti, manggana may kitang tama na, may mo, tirik nana. Ay, naabutan mo nga dagos ni. Tama. Naabutan ni. Apo mangirurumon kayo mo itong mari, hanyo ba Diyos ko, at ati kong kunako. Data katangi man lang yung ata. Gusto ko tayo makungkuran tayong kanin ni, kapapura kami, taba kami pa. Mapang ko pa ipaklo ato yun eh. Ano naman eh? Sir ko di kinder ulit, pwede na mo ti close open. Kung siya nga na ito yung katulong. Nagdambal naman ka katulong mo. Ito pa yan. Ay, baga ti katulong ko nalalay yung basti. Ni uso na ato sa gasutin ni. Ano usang atan ni sa Ala! gasutin. Ada pigis nang mabalandi kas timari nga ba rin mabibay kas nang Uso tat ato yung ay mabaling ni Nung dakastoy mo, may saka nga kaba na. Ay, maling mabalin ata. kuy matirain mang Diyos ko. Mabali! Mabalin, maling mabalin Ay, mabali! Pilit mo ata. Mabali! May kanyaya yung tan. Ay kuy May kanyaya. mabali. Mabali! Mabali! May kanyaya. May kanyaya. Kami. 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 Kami.